Day 2. So ayun po ano, Mga ka-opa. mga ka-opa. It's day 2. Day 2 ng Pag-vlog ng survival mode. Or you know. Kasama na naman po natin sila. Hi. Hi guys. These two vloggers, you know. Maaga pa. Biyadaris ko yan. Kaya dyan. Ay So, nga ayun pala po, sa ano. nanay ko. Nagpapinta ko. Napaka-thankful po namin. Ito po ipapasok ko sa isang vlog. Hi guys. We're on the way to... Pupunta kami sa Kagubatan, mag-ghost hunting kami doon. Ano? Pasalamat nga pala ako kay Kuya Willie. Yeah. Pabayaan mo po yung tao na yan. Hey guys. Oh! Kamusta pag-security mo kagabi pre? Okay naman po. Ano night shift? Sanay sa graveyard pala yun. Mag-walk trip po kami ngayon. Papunta dun sa destination namin kung saan may kasama kami. Yung mga ghost ganitong oras? Kung saan ito po yung bodybuilder namin. Si Xavier Mendez Rebellion at po si Kuya Janjan mo. Binuo, buhay mo nga rin. Buuin mo nga din. Hindi po kami natatakot pumunta doon, di kami nangangamba dahil meron kaming kasamang taga ISIS. Marawi. Ay po yung, hindi po makita yung tatak niya dito sa braso eh. Oh! Oh my God! I'm gonna shit on my pants, maliga. Uy, yung simbahan no? Ayun si Blaga. Can you hold this? So si ano po yun, no? Si Mike Anthony Villamor. Bili mo Pasay City. Bouncing. Siya po yung nagbablog kanina. Puta. May nagmimisa daw pero wala naman. Tingnan niyo po. Napakatahimik po ng simbahan natin. So ayun po ano. Totally linggo ngayon eh, pero wala na lang simba. Oo. Sabi nila, linggo daw ang araw ng pagmimisa pero wala nang nagsisimba. Ganito po dito. Actually, hindi ko alam. Actually, you know. So, andito na po kami sa highway. Lalakarin po namin simula dito hanggang Taguig. Pasok na ho kami. Pasok na ho kami dito sa gubat. Sa sandali lang po, you know, makakarating po tayo dyan. Actually, andito na po tayo. Look at that. Oh my God. Oh my God, ang baho. So peaceful. Oh my God, ang baho. Ito po may isa pang vlogger dito. Opa! Muntik na ako madulas. Oh, napakaganda. So yun po, ano, namumula na siya. Pati ano, palad niya namumula. Oh my God, pakit naman kami sa may ano. Nakakita po kami sa mga dandanan ng Uy, seryoso yan? Diyan tayo dadaan? Nangyari, Oh, there's a bridge. may crocodile. So ayun po, ano, nandito po tayo ngayon. Oh my God, there's a lot of... Oh my God, look at that. Look at that. There's a putol na bridge. Careful, dude. Baka mo muna yung Be careful! Dude, be careful! Yan. Malalim yan. There's a putol na bridge. You! Dude, be careful! Next. Come on. Bay na punit.
Balik ka na. Puta, babalik pa. Lakas ang loob, oh. Hawakan mo na. Careful, careful! Careful! Ano, video nyo. Careful, dude! Careful! Moment. Mamaya matulad ka sa akin. Hindi dyan, Pete. Sa baba. Yan. Ano? Mali to eh. Oh my God, mga putol. Ito na lang, oh, yung matibay. Hey, dude, be careful! We're so scared right now. Pag mo tulak ng tulak, tangin mo, lalagag ako! Hindi, hawak-hawak kamay na Kaya lang. nyo naman na yan mga boys, kami lang mga girls intindihin. Kaya nga. Struggle yung sa amin. Matras sa iba. Ano, Xavier, ano? Dito pa lang, struggle na. Hey, dude! Babalik po kami. Hey, dude! Tatawid lang kami dyan. Oo, nagsiakyatan sila eh, no? Dito po tayo ngayon sa ano. Sa bridge na ginawa ng mga taga dito, pero sila lang makakadaan. Alam ka ng short So, struggle po. Struggle. Gusto nyo nakababad din pa ako. Pre, may lagay ka ba na ano? Lagay mo nga yung mga cellphone nila. Babalik po kami. Tatawid lang kami dyan. Oo, nagsiakyatan sila eh, no? Alalayan mo naman yung babae. Ba! Malalim ba yan, Becky? Mike. Malaglag yan, JC, ah. Kaakyat na po kami. Nandito na po kami sa bridge. My God, ang init. My God. This is a fucking whole shit. Iyok, sarap, be. Babe, dito na babe. Alalayan kita. Naka-video yan? Yes. At halatang takot na to. Lawak ng ano? Ilog. Hey, guys! Aray! Can you take a picture? Wait lang. Ano ba? Ay, dito sa likod. Dito kasi kayo malaki kayo eh. O, tara. Diyan, nasa ulan, mali tayo. Sama ka na din. Ganun mo na lang. Init. Dito na lang ako. Ito ka banda. Meanwhile. Ay, no, picture tayo ng mga gubat, oh. Bitch. Sa bitch. Dala kang pera. Wala. Ay, wala ba? Sama nga ng empty. Kailan yung ano, kaso isa lang naka tayo. Nandito na ako kami. Sa may dagat. Finally, we're here. Oh, ang ganda mag-surfing dito. Uy, kaso walang pang surf eh. Kumuha tayo ng kahoy. Ito! Ayun o. Ayun o. Ay, hindi. Net yan eh. Oh, hindi ako pwede. Mike, ito! Sakyan natin ito. Saka mag-baywatch tayo. Look at those wave. Oh my God. Goals. Wave goals. Nakagat? Jellyfish! Ah, ang sakit! Oh my God. Ka-vlogger. Nakagat ka lang. Ano nakagat sa'yo? Jellyfish! Those. Naglalakad pa lang kami sa... Tingnan mo yung alon. Walang surf eh. Kaso wala tayong surfing. So sad. So ayun po ano. Maganda po dito sa beach nila Asia. Actually hindi naman po kanila. Pero maganda siya. Lalaki ng alon no. Goals. This is goals. May mga nagdadagat po dito, dagat yan. Dagat po yan na napakalakas ng alon po. House na Oh. alon, Ken. Pang Baywatch! Oh, Baywatch daw. Ganyan po ka
Naka ano si Kuya Lupit mo. Let's go to the beach, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light. Bad bitches like me, it's hard to come by. The Patron, Wala ka dito! Kakapatulas! Saan mo ka? Katim. Taka ng balas sa mga gago. Tropa po namin bangag. Hindi po niya kaya umakyat ng buno. Ang yung EF ka puta. Doon na eh. Tungkit na eh. Sapa. Kakaya. Sino Nandito tayo ngayon sa Dito po tayo ngayon sa Bukal, kung saan napakalapit lang pala. Akala natin malayo pero malapit lang. look at those kids jumping. Tingnan yung mga bata. Tumatalon sila na parang napakalalim ng tubig. Ano yung grupo ng kabataan? Hindi ka mo si EJ. Nagsasabi. Grupo ng kabataan. Grupo ng kabataan din. May grupo ng kabataan din eh. Hindi mo alam kung nagdadasal. Hindi natin alam kung nagdadasal sila eh. Siguro kanina ito maganda. Pero sila nga po yun. Ito pong batang to, hinahanap ng magulang yun. Ito po siya. Diba? Yan po siya. Kami dito, tambay. Tapos, ang pwesto po namin, ito. Ano po? Kasi mo, tambay lang. Ano kayo? Tapos, tabindaan. Ayun po ano. Ayan. Lalakad ka lang dyan, tapos bukal na. Yan lang po. Saan ang galing ano nila? Pants. Think for the real, all the real estate gets. You probably still adore me with my hands around your neck. Can you feel the warmth? Yeah. As my kiss goes down, you like some sweet alcohol. Where I'm coming from, yeah. It's a A few inches later. Ay, video. 12 seconds later. Ano tiger eh? Ano na umaano? Umabagat. Ano yun eh? Display disorder. 20 minutes. Hi guys. Hindi na sa akin. Balik na kami ng Manila. You know what's Manila? Go back in Manila. It's a gig, you know. Yan, tapos na. Ba, it's a gig. Ngayon. Vacation, you know. A question guys. Yeah. How's the trip? Okay naman. How's the Baler? Medyo 10 bits nga lang sa araw, pero the best. Binabati ko nga pala yung nanay ko. Nay, binabati kita. Yeah. Another vlog from here. Sa next. Vlog. Baby, How's the trip? Baler. Ganun lang. Okay lang, masaya. Enjoy yung aming... Enjoy ang bao sa ano. kahit 2 days lang nga, yun nga, sabi ni Kaya Silver. Kahit 2 days lang, the best naman. It's worth it. Next.
Hindi namin alam kung saan kami pupunta ulit next. Masusunod ba to? Sana masunod agad. Bago mag-end of this year, you know. Yan. Ako nga po pala yung kinalimutan. Look at those Ako nga pala yung tropa mo ng mga panahon kailangan mo. Look at those. More sperm, you know. We gotta go back in Manila. Oh, Manila. Ano ka yan? Ang ganda yun, no? Para pang umigil na record talaga. Is na kami, guys. Ngayon naglalakad kami ngayon. Pero magpaling muna. Kumusta naman po ang Baler? Ito po. Siya po yung may-ari ng bahay na tinutuloyan namin ngayon. Ayan, kasama po namin sila. Buong Baler ba? Ayan po yung kapatid ni Eshi. Si... Kalimutan Ako ko. kanya kung yung mga katapak na kayo ng tao. Si Julie. Ayan si J7. J7? Yeah, Prime. Narangan silang dalawa. Ayan po. Lalakad ko. Medyo haggard na. Tanghalin tapat, naglalakad kami ngayon. Hindi namin alam kung saan kami pupunta eh. Sige, pa kami ng masasakyan. Look at dust. Look at the shit, man.